Going back 50 years, nag-event tayo kay Brads tayo, nga nang ayat, nang ilaban, nakipagsabayan, nakipagpayan, para may patakder iti sa mga Ilocano. So, sa apay ko mabagis, i-apply yung amin di kita. Iti organisasyon tayo. And on this day forward, bagis ko, digiti Brad ko nga namamok tata. Sapay ko mamat, digiti tupay sumarno nga tawin, sumarno nga henerasyon. Si kayon tumat iti may isang agpundasyon, iti sa mga Ilocano. And one day mga bagis, ludontong tayo tumat edad tayon, lumipas tayo to dito ilubungin, at least, dan tumat di makikita tayo nga inaramid tayo iti sa mga Ilocano. Kaya na idaw-dawat ko kenda kayo nga dito 50 years ka dito iti sa mga Ilocano tayo ket manay nayunan tupay hangaga po kinyak, hangaga po kinigob, hangaga po kinisis gapo aming kinya tayo pagbalinin tayo nga solid iti sa mga Ilocano. Pagyamanan tayo launay kini Apo Diyos mga kabagis ko kada ito nga gundaway ta nagkikita tayo ken sapay kuma taduntupay nga tawin tibay paay kada tayo amin para kikita tayo makarami tayo tinaragsak ken iyaw iwayagwag tayo itigunglo tayo nga sa mga Ilocano. So deji laeng mga bagis ko pagyamanak launay iti panag-imbi tayo kinyak awat ti may sa bali bagis uray ay natati papanan nyo dito lubong adati sa mga Ilocano. So once again mga bagis ko pagyamanak launay iti panag-imbi tayo and as you always here in my videos before I end my video I always say agbiag ti sa Pilipinas agbiag ti SI.